Hello, good day mga ka-venture. So, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Narito na po ako para tulungan tayong lahat para sa ikagaganda ng ating YouTube channel. So, first of all, ang ating pag-aaralan for today ay kung paano mag-create ng playlist at paano ayusin ng ating mga playlist. Tara na po, let us go to my channel. So makikita po natin dito sa left side yung ating icon. So just simply click lang po once na nandito na po tayo sa home. Just click your icon and then first go to YouTube Studio. Kung wala pa po kayong YouTube Studio, i-install lang po ninyo yan. Napakadali lang pong install yan. Now let's create a playlist. So paano po tayo mag-create ng playlist? So dito sa left side, makikita po natin dito yung dashboard content playlist. So let us go to playlist and then let us create a new playlist. I-create po natin new playlist and then makikita po natin yung title, what is the required title. So I will create for today ang aking bagong playlist which is about traveling. So ang title po nito ay Travel Galore. Since mahilig po kaming mag-travel but we see to it na makapagpahinga rin for some time. Okay, so now I have created my Travel Galore which is shown here. Dito po makita na natin ito. So wala pa po siyang video. Now, let us go to content. So dito naman po sa content, makikita nyo lahat yung mga videos ninyo. So in case I want to add dun sa aking Travel Galore playlist, so I will just choose, for example, ito pong isa, dalawa, tatlo, apat, lima ay mga bagong videos ko po nung kami ay nag-travel. May mga susunod pa po after that. So just click add to playlist and then i-click po natin tong Travel Galore. Kanina po kasama dito rin at iba pa yung mga iba pa ron. Meron din Food Galore na ron at sa Journey playlist. So kita po natin itong bagong folder na sasama na po siya dun sa Travel Galore. So if I click save, ayan, we go now to our playlist. We can see that andito na po sa Travel Galore yung ating pong bagong 5 video. So ayan po. So meron po tayong 5 na video. So if I will edit, ayan po yung 5 na i-add ko po sa ating bagong playlist. So ganun po kung paano gumawa ng playlist sa inyong mga YouTube channel. Let us go now how to arrange yung ating mga playlist. Go back to my icon, YouTube icon, and go to your channel. So makikita po ninyo dito, before anything else, bago po tayo magtuloy, don't forget to subscribe on my YouTube channel. Makikita nyo po dito na 85 subscribers pa lamang po ako. So tulungan po ninyo ako para mapalaki ko naman po at magtulungan po tayo para dumami ang ating mga subscribers. So isa po itong factor, napakagandang factor na ituturo ko sa inyo para makapag-attract tayo ng mga bagong subscribers natin. So I will show you now kung paano ang pagkakaayos ng aking mga playlist. So dito sa taas makita po natin yung mga shorts. Dito po sa next line yung aking mga fishing videos. Isa po yan sa aking mga playlist. Food Galore, yung how to prepare the food, yung kung ano-ano po at mga pagkain na rin po, eating videos. Meron din po akong gardening na madadagdagan din po yan. Meron din po akong time alarm na madadagdagan din po kung gusto niyo magkaroon ng time alarm, kung gusto niyo gumising ng within 8 hours, 3 hours, and so forth. Magkakaroon pa po yan, madadagdagan pa po yan. At dito yung mga iba pa na aking mga videos.
and then yung popular uploads, and then yung aking mga regular uploads. So ganyan po para makita natin na maayos ang ating mga playlist. In case na may papasyal sa ating mga YouTube channels, makikita po nila na maganda ang pagkakaayos ng ating mga playlist at makaka-attract po tayo ng ating mga bagong subscribers. So yun po ang kung paano ginagawa yon. And then I will teach you now kung paano ginagawa itong mga folders na ito. Punta po tayo sa Customize Channel. Open po natin yung Customize Channel, and then makita po natin dito yung unang-una sa layout, yung Video Spotlight. And ito po yung mga channel trailer for people who have not subscribed. So yung mga hindi pa naka-subscribe sa inyo, pwede nyong lagyan ito. Kung sa mga bago palang gagawa, wala pong laman ito. So you can just simply click these 3 dots here and then click change video. And then pwede kong lagyan siya ng, for example, ilagay ko itong I'm Yours na live performance. Yan, ito po. And then meron din po ditong featured video for returning subscribers. Pwede ko rin po siyang palitan. I just simply click change video, and then I will choose from anywhere from my videos. Yan po. So ito po yung mga hindi pa nag-subscribe, ito po yung makikita nila. Saka ito naman po yung mga nakapag-subscribe na, kung mayroon in case mga bago kayong videos, pwede nyo siyang palitan. Okay? So ganun lang po kasimple. Now let's go back kung paano naman gumawa ng mga folders. So una, how did I created these short videos, playlist, food galore, fishing, gardening, time alarm. So wala pa dito yung aking travel galore na section. So dito sa featured section, pwede kayong mag-click dito sa right side, add section, and now click single playlist. So dito sa taas, makikita nyo yung mga live now, mga past live streams ninyo. Pwede nyo ring gawaan ng folder or section. Pwede rin yung gawaan yung mga upcoming live streams ninyo. Gawan siya rin siyang section. Sa akin naman, gagawa ako ngayon ng aking single playlist. Simply click single playlist at aking idadagdag itong travel galore. So makikita natin if we scroll down, nandun po siya sa baba. Now, I want this to be positioned sa taas. So, simply i-drag lang po natin siya, scroll up hanggang makarating siya dun sa itaas. So, ayan po, short videos, travel, and then fishing. Yan po, so, pagkakasunod-sunod niya. And then, after that, we can just click here at the upper right side, ang publish. And then, makikita na po natin siya. You can just simply click go to channel here. Nalalabas yung pop-out, or you can click your icon and then click your channel. And then, after that, kaya na po, yung ginawa ko kanina, ito na po yung featured videos ko, yung mga dati kong, mga bagong subscribers. At saka, ito na po yung mga sections na create ko. Yung shorts, meron din po yung travel galore na narito na. Nandito na rin po yung mga fishing sa mga mahilig mag-fishing, sa mga mahilig magluto, sa mga mahilig mag-gardening, madadagdagan pa po yan. At meron pa pong time alarm, yung mga nangangailangan ng alarm kung sila matutulog. At meron din po yung at iba pa. Okay? So, ganun po kasimple. This is how to create and arrange your playlist na gagawa po kayo ng mga sections para maayos po yung ating YouTube channel. So, that's it. I hope na matulungan po ninyo ako sa aking bagong video. At i-click nyo lang nyo po ninyo yung subscribe para po pati yung button, subscription button, para i-click nyo yung all para sa susunod pang aking mga tutorial na videos. So, see you soon. God bless you all and salamat po. Dubai Venture TV.